kayang subject ang makukuha ng ating contestant for today? Excited na ako malaman yan. Tara, samahan niyo ako para sa isa namang Knowledge on the Go! Guy with the glasses, what's your name? Joseph. Joseph, ilang taon ka na? 9 po. 9 years old. And ang favorite subject mo ay? Science po. Science. O, sige na. I-roll mo na ang ating dice. Oh, Araling Panlipunan. Bunutin mo na ang question. Okay. Joseph, go na go ka na bang mag-knowledge on the go? Go na! Alright. Ano ang pangalawa sa pinakamalaking pulo ng Pilipinas? Dahil sa taglay nitong yaman, tinagurian din itong lupang pangako. Letter A, Luzon. B, Visayas. Letter C, Mindanao. Or letter D, Cebu. A. A, Luzon. Ang tamang sagot ay Joseph, letter C. Mindanao. Okay lang yan. Alam mo ba, Joseph, ang Mindanao ay may 6 na rehiyon at may lawak na 94,630 kilometro kwadrado. So, ang tamang sagot ay Mindanao. Pero okay lang yan. Dahil meron ka pa ding gift mula sa Knowledge on the Go. Thank you po. Congratulations, Joseph. Next time, samahan niyo ulit ako para sa isa na namang bagong kaalaman. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!